youth organization, ano yung nagsaspark? Maaring may isa munang leader na magsisimula niyan eh, o isang grupo yan? Well, definitely, usually may leader talaga yan. No? Merong isa na magsasabi, teka lang ha, kailangan ata may gawin tayo tukol dito. Pero to be very honest, no, usually yung mga youth orgs na bubuo yan dahil sa may kakulungan silang nakita dun sa kanilang lugar. No? I mean, kung perfect yung world natin, wala tayong youth org, wala tayong NGO siguro, no? But sa totoo lang, for many of these youth orgs, nakikita nila na may kakulungan dun sa kanilang lugar. No? Merong hindi ka nais-nais nangyayari, yung kanilang bundok, wala na yung mga puno. Kung meron po kaming org noon, mga anak ng mangingisda, wala na mangingisda yung mga mangingisda dahil wala na mga fish, no? Wala na mga isda. Meron mga groups na naging ano sila, volunteer firefighters. Kasi nakikita nila sa mga sunog, parang kulang-kulang yung mga fire truck ng gobyerno. So naging volunteer firefighters sila. O sa mga lugar na may mga conflict area, naging parang ano sila, parang 911. So it usually comes na meron silang nakitang kakulangan. And ang maganda po dito, imbis na sabihin na, ay, problema talaga yan, wala naman tayong mga gawa dyan eh. No, imbis na sabihin yan, sabi nila, teka lang, magaling tayo, matalino tayo, meron tayong kakayahan, ano ba yung pwede natin gawin dito? Pwede ba tayong mag-organize para makatulong naman tayo kahit pa paano? No? And sometimes, ano yan, they risk their lives, no? Dun sa mga firefighters, yung mga emergency responders, yun, buhay nila yan. Sometimes naman sa health, merong isang grupo noon, gumawa sila ng parang halfway house sa mga tuberculosis patients, no? Medyo healthy rin yun, di ba? Sa health rin yun. So, marami po sa kanila, nakikita yung kakulangan at sinasabi nila, kaya natin na may gawin tayo tukol dito. Yung pangarap po kasi sa bayan po natin, nakita ko na rin po yan sa Happy Noy tsaka sa National Youth Commission eh. Kinakailangan lang talaga ng mas maraming pagkakataon pa na makuha ang mga kababayan natin. Kasi kung bigyan mo naman po ng opportunity yung kabataan, kakayanin naman nila eh, they will do well with it. Kung bigyan mo ng opportunity, isang kababaihan, kahit high school lang natapos o hindi pa nakatapos ng high school, basta may maayos na programa para sa kanila, they can help their families, no? Kaya po nilang palakihin yung mga negosyo nila. So I think, ang pinakapangarap ko para sa ating bansa, makita ang bansang Pilipinas na laganap po tayo sa opportunities, no? Sa pagkakataon. Kasi sa totoo lang ngayon, kulang eh. Hindi ho nabibigay sa lahat ng tao yung mga pagkakataon. Sana po, we are able to provide that to more of our countrymen dahil naniniwala ako, may kakayahan yung Pilipino na gawin ang pinakamagawa niya doon sa mga pagkakataong iyon at talagang mapabuti ang kanyang buhay. Kasi po, sa Happy Noy, pati rin sa youth sector, kung makita ninyo, yung mga nanays, umaangat sila dahil sa sarili nilang sipag at syaga, no? Hindi naman ho yan dahil sa amin, dahil yan sa kanila. Yung mga kabataan na ina-award namin, dahil yan sa sarili nilang pagkukusa na gusto namin tumulong sa ating bayan. So, yung ganyang klase po, eh, dapat po matulungan natin yan. We should be able to bring out the best in the Filipino. And I think, kung yung gobyerno po natin, yung mga institusyon, isa siyang grupo na talagang nagbibigay ng opportunity sa mga kababayan natin na mailabas ang kanilang angking talino, palagay ko, maabot po natin yung kaunlaran na hinahanap po natin. And alam niyo po, yung tinatawag nating tuwid na daan, di ba? Yun po yung pinaka... matawag siguro nating battle cry ng gobyerno po ngayon, okay, tuwid na daan. Okay. Sa tuwid na daan ho yan, dalawa po yung haligi niyan eh. Dalawa yung main pillars niyan, no? Yung kung walang corrupt, which is good governance, at yung pangalawa, yung walang mahirap. Pero dun sa walang mahirap, ano ho yan eh, ibig sabihin ho niyan, kailangan ho talaga ng more opportunities para sa mga kababayan natin. Kasi kung meron tayong oportunidad para sa kanila, kakayanin nila na magnegosyo, makakuha ng maayos sa trabaho, and kaya nating iangat yung mga sarili natin dun sa kahirapan po na laganap po sa ating bayan. Mag-aakusa naman kina Bam Aquino na ito daw ay isang pagtatayo ng political dynasty dahil Aquino na naman daw. At pinsambuo niya nga si Presidente Pinoy. Okay. Ano naman ang kasagutan dyan? Ako ho, sa totoo lang, kung 10 years from now sabihin nila, yung si Bam, parang yan yung kanyang tito, parang yan yung kanyang tita Cory na nagbigay ng kanilang buhay para sa ating bayan. Ako po, ako na yung unang-unang matutuwa sa comparison na yun, no? Kung ihambing man po tayo dyan, no? So tingin ko po kami, opo, kami isang pamilya na marami pong naging politiko, but palagay ko naman po meron po kaming kasaysayan ng serbisyo publiko na sana po ay maging kasama rin po ako doon. May lumabas na mga balita na ang ulat nagsasabi na ikaw daw ang lumapit kay Pinoy. Yes.
para magpresenta ng iyong sarili bilang youth sector representative doon sa ticket. Opo. Sige, kwentuhan mo nga kami tungkol dyan sa ano inyong... kasi yan, no? Yung, siguro, earlier this year, no, mga January, may mga ilang tao rin po na nirespeto ko, na-mention nyo kanina si Senator Pangilinan. Mm-hmm. Isa po pong tao, napupuntahan ko ngayon in a few minutes, si Tony Miloto ng Gawad Kalinga. Okay, Gawad Kalinga. Oo, sabi po nila, Bam, baka dapat isip-isipin mo rin na kung gusto mong sumali sa election next year kasi baka kailangan ng representative ng kabataan, sabi nilang ganyan, you should think about it. No? So, inisip ko po yan, kinusap ko po yung aking pamilya, we talked about it, and around, siguro mga June ba yun, no? Mga, around June or July, kinusap ko po si Presidente, sabi ko sa kanya, Kuya mo. Kuya Noy, sabi nilang ganyan, kung ang Liberal Party naghahanap ng isang batang-bata, 35 years old, handang manilbihan, naging entrepreneur, isang nagtrabaho sa mga kumukomunidad, handa akong manilbihan. At sabi naman niya, sigurado ka kasi mahirap yung buhay na to. Sabi niya ganyan, no? Parang kuya talaga. Sabi ko, nako, sigurado po ako, handa po ako. Sabi ko ganyan. So sabi niya, kung handa ka talaga, sasama ka sa proseso. And from that time until last week, alam niyo naman ho to sa ano na nabantayan din po yun ng media, talagang may proseso ho talaga yan, no? Until eventually hanggang sa huling sandali, ano? Hanggang sa huling sandali, hindi ko po talaga paalam, alam. No? In fact, nung September 15, kinasal po ako. Up to that point, hindi ko pa rin alam kung tutuloy tayo hindi, no? But last week, tumawag po si Secretary Rojas at sabi niya, Obam, we're looking for a youth representative. Baka kung gusto mo pa rin, game na, sabi niya ganyan. So sabi ko naman, ako, handa akong manilbihan yung mga kabutihang nakita na natin sa youth sector, yung success nakita natin sa mga micro-entrepreneur, gusto nating makita to, hindi lang sa ilang probinsya, gusto nating makita to sa lahat ng parte ng ating bayan, no? Maganda talaga yung ano, mayroong youth representative. Opo, paano naman ano, medyo may konting mix ng mga tao doon, di ba? Sabi niya mga bata, swak na swak. Oh. And I'm hoping na sabi ho ng partido, gusto namin ng youth representative, sana po, yun yung sasabihin ng taong bayan. Gusto namin makakita ng 35 years old dyan. Doon sa dalawang slates, ikaw ang pinakabata. Yes sir, ako po ang pinakabata next year.